Hello mga anak, ayan. So sa araw na ito, tatalakay naman natin ang isang maikling kwento na pinamagatang ang ama na isinali ni Mauro R. Avena. Sino-sino nga bang ating tauhan dito? Una, ang ama. Pangalawa, ang kanyang asawa. Pangatlo, ang anim nilang anak. Pangapat, at ang kanyang amo. Dito mga anak, sa anim na anak, una, may 12 anyos o 12 anyos na anak na lalaki, 11 anyos na anak na babae, 9 anyos kambal na parehong lalaki, 8 anyos na babae, at isang paslit na bata na 2 anyos. Ngayon mga anak, itong 12 at 11 anyos na lalaki at babae sila yung nakakatandang kapatid. Sila ay mga payat, ngunit mga matatapang sila. Kaya naman, sa oras na may mga pagkaing dala ang ama, sila lagi ang higit na nakikinabang. Kung hindi lang sa tulong o pagsaway ng kanilang ina, hindi mababahagian ng pagkain ang iba pang mga kapatid. Samantala, ang tagpuan naman natin mga anak ay una sa bahay. Dito naganap ang malagim na pangyayari. Sapagkat yung tinukoy ko kanina na dos anyos, ang pangalan nun ay si Moy Moy. Dito siya namatay. Ang ikalawa naman ay sa sementeryo. Ang mga pangyayari naman dito ay dito syempre inilibing si Moy Moy at yung paghingi ng tawad ng ama sa kanyang anak. Ngayon, ano ba ang problema sa akdang ito? Nagsimula ang lahat ng problemang ito nang matanggal sa trabaho ang ama sa lagarian. Bakit? Dito nagkaroon ng matinding problema, dito natuto ang ama na maging lasinggero. Dito rin siya natuto kung paano siya manakit sa kanyang asawa maging sa kanyang mga anak at higit sa lahat sa paslit na nagngangalang si Mui Sa madaling salita mga anak no, ang ama dito ay naging irresponsible nang matanggal siya sa trabaho. Ngayon, paano ba nagsimula ang lahat ng mga pangyayari? Halimbawa, mga anak, ito yung bahay. 'Di ba ang tagpuan natin una ay sa bahay. Sa bahay na ito, laging nagaantay ang anim na anak at ang kaniyang asawa. Paano natin ilalarawan ang kanilang pamumuhay? Napaka-simple o yung tinatawag nating payak. Tama lang na nakakain sa isang araw. Pangalawa, kung ilalarawan natin ang mga anak, di ba aning sila? Sila ay mga payat, lalo na ang mga nakakatandang kapatid na babae at lalaki. Halimbawa, may dalang pagkain o pasalubong ang kanilang ama. natilaba sabik na sabik sa pagkain dala ng kanilang ama? Ngayon, hindi nababahagian ang pagkain ang mga maliliit na kapatid kung hindi dahil sa pangingi alam ng kanilang ina. Tandaan nyo mga anak ha, ng anim na anak dito ay mapapayat nga sila ngunit matatapang para silang asot pusa lalo na kapag may dalang pagkain ang kanilang ama sa kanila. Ngayon, bigyan natin ng atensyon ang paslit na bata na kung saan siya ay dos anyos na ang pangalan ay si Moy Moy. Paano ba natin ilalarawan si Moy Moy? Una, mga anak, tandaan, siya ay payat. Pangalawa, siya ay sakitin. Pangatlo, galisin. Pangapat, uhugin. At panglima, siya ay mahilig humalinghing. Ano ba ibig sabihin ang halinghing? Katulad nito mga anak, kapag umiiyak ang isang bata, hindi natatapos hanggang sa dulo. Na kung saan kapag humalinghing na siya, nako nakakapagting nang tenga na, nakakairita, nakakainis. Katulad nito. <tinyo> <tinyo> ganyan ang halinghing. Kaya naman kapag si Moymoy Moy nagsimula ng humalinghing, umiyak, katakot-takot na tinis na boses na kung saan, yan din ang dahilan kung bakit inis na inis o banas na banas ang kanyang mga kapatid kapag siya ay umiiyak na. Ngayon mga anak, tandaan nyo, itong dos anyos na ito o si moy laging itinatago o inilalayo si moy kapag ang ama ay umuwi ng lasing. Ngayon mga anak, sa bahay na iyon, dalawang emosyon lang ang nangingibabaw. Una ay ang tuwa natutuwa ang mga bata kapag ang kanilang ama ay umuwi ng hindi lasing. Bakit? Kasi hindi nananakit. Pero kapag umuwi ang kanilang ama na lasing o nakainom, takot ang kanilang nararamdaman. Hindi lang sa mga bata, maging sa kanyang asawa o sa kanilang ina. Bakit? Ang ama kasi dito ay nambubugbog walang patawad. Bakit? Mainit na mainit ang ulo. Kaya 'yun din ang dahilan kung bakit nabanggit ko kanina na iniiwasan ng magkakapatid na umiyak si Moymoy kapag umuuwing lasing ang ama. Ngayon, dako tayo sa mga pangyayari. Unang pangyayari, mga anak natatandaan ng mga bata na minsang nagdala ng pansit gisado ang kanilang ama na kung saan yun yung pinakahuling pangyayari na sama-sama silang kumakain malaya at higit sa lahat masaya sila bakit? yun kasi yung mga panahon na kung saan ang kanilang ama ay may trabaho pa yung minsan na nagdala ng pansit gisado ay kahit kailan hindi na muling naulit pa. Ano ang mga sumunod na mga pangyayari? Mga anak, takot na ang naghari sa kanilang mga damdamin dahil lagi nang umuuwi ng lasing ang kanilang ama. Katulad din ng nasabi ko mga anak, kapag ang ama ay lasing, nambubugbog at walang pakialam. Ngayon, maging ang kanyang asawa ay sinasaktan, no? Na nakikita ng mga bata, pero walang magawa ang mga bata, ganun din ang kanyang asawa. Kundi ang sumunod na lang sa ama o yung tinatawag nating haligi ng tahanan. Halos araw-araw mga anak, laging umuuwing lasing ang ama. Ang tanong, Kailan nagsimulang naglalasing o lasinggero ang ama? Nagsimula ito mga anak nang nasisante sa trabaho ang ama sa lagarian. Kaya nagiging mainit ang ulo, maraming problema dinadaan sa alak. Kapag ang isang alak inilagay sa ulo at hindi sa tiyan, tiyak na ang kanyang mga anak ang laging nasasaktan at ang kanyang asawa. Hanggang isang araw, mga anak si Moymoy Moy ay nasa kalagitnaan ng kanyang halinghing. No? Hindi mapapatahan ng magkakapatid. Kahit na anong takot, kahit na anong sabihin ng magkakapatid, aba, itong si Moymoy Moy ay hindi tumitigil. Kaya naman, natatakot sila na baka madatnan si Moymoy Moy ng kanilang ama. Maya-maya, umuwi ang kanilang ama na lasing. Ayan ang problema dito. Ano ang gagawin ng ama habang nasa kaligitnaan ng si Moymoy? Dahil nga hindi mapatahan. Alam mo ang nangyari kay Moymoy? Biglang sinuntok ng ubod ng lakas. Kaya naman, no, ibig sabihin, nasapok ng ama si Moymoy. Nung nasapok niya ito, si Moymoy mga anak ay tumalsik sa kabilang silid dahil sa sobrang lakas nito. Yun din ang dahilan kung bakit si moy ay nagkasakit ng dalawang araw. Makinig kayo. Bakit? Hindi na, kaya na ng bata ang pananakit ng kanyang ama. Sabi ko nga sa inyo mga anak na si Mui dito ay sakitin, galisin lahat na. Nasabi ko na kanina. Pagsapit ng dalawang araw, si moy ay namatay bakit siya namatay? Ang lakas ng kanyang ama laban sa lakas ng kakaperanggot na katawan ng isang paslit. Nung namatay si Moymoy, Moy, ang ama dito ay sobrang lungkot. Makikita mo sa kanyang hitsura ang pagsisisi. Bakit? Lagi na lamang siyang nagmumukmuk. Okay? Maraming mga kapitbahay ang nakikisimpatya sa pagkamatay ni moy Ngunit ang sabi rin ng mga kapitbahay, marahil nasakta ng ama si moy ngunit batid nilang hindi sinasadya ng ama na mangyari yon kay moy Dala lang ng init ng ulo dahil walang ang pera, walang maipakain sa kanilang pamilya. Ngayon, isa sa mga nakikiramay sa libing ni Moymoy ay ang kanyang amo na nagsisante sa kanya. Sa awa ng amo, siya ay, ibig sabihin, sa awa ng amo, binigyan ng pera ang asawa na kung saan yung babae, yung pagkabigay, inaabot naman ng asawa niya doon sa ama o asawang lalaki na kung saan yun ang nararapat sa awa din ng amo, ibinalik sa trabaho ang ama. Ngayon mga anak, ano ang nangyari pagkatapos? Yung perang iniabot ng amo ay inilagay niya sa bulsa. Pagkatapos nun, ang ama ay biglang tumayo at may naisip siya. Saan siya pumunta? Sa bayan. Bumili siya ng pagkain. Kaya naman, may dalawang supot. Halimbawa, mga anak, ito yung supot una, supot ikalawa. Ang laman nito ay pagkain. Ngayon, tinitingnan lang ng mga bata kung ano ang gagawin ng kanilang ama. Kaya naman, hindi maiwasan ng mga bata ang matakot na baka pag uwi ng ama ay lasing na naman ito. Ngunit, makalipas ang ilang oras, dumating ang ama sa kanilang bahay. At tulad ng nasabi ko, may dala itong dalawang supot. Yung unang supot mga anak, inilagay sa hapagkainan. Halimbawa, ito yung mesa. Dito nilagay. Pero ang mga bata, nakikita nila ang ginagawa ng ama, pero hindi sila nakikialam. Baka mapagalitan. Ngayon, nagbihis ng maganda ang ama at bigla itong umalis. Dinala ang isang supot. Ngayon, saan pupunta ang ama, mga anak? Ang ama ay pupunta ngayon sa ikalawa nating tagpuan, ang tinatawag nating sementeryo. Ngayon, ang ginagawa ng mga bata, sinusundan ang ama nang hindi niya alam para malaman saan kaya pupunta ang ama. Halimbawa, ito yung ama. Nandito nakalibing si muy-muy. Ano ang kanyang gagawin? Yung supot na daladala -dala niya ay iaalay niya pala sa kanyang minamahal na anak. At siya ay humingi ng tawad dahil sa kanyang ginawa. Na ang sabi pa nga niya, o mahal kong anak, patawarin mo ko sa nagawa ko sa iyo. Ibig sabihin, hindi niya sinasadya na mamatay ang kanyang anak kaya siya nag-alay nawa na ang kanyang alay daw ay tanggapin ni Moymoy ngayon yung kapanahunan na yon mga anak madilim ang paligid ibig sabihin paparating ang malakas na ulan ang mga bata naman dahil nga minamanmanan nila ang kanilang ama umuwi ng bahay. At yung naiwan na isang supot dito, sila ay kumain natilaba walang katapusang kalayaan, kaligayahan, pagkain na minsan lang nilang maramdaman sa buong buhay. Sa kabilang banda, ang kanilang ama naman ay hindi tumitigil sa paghingi ng tawad at pag-iyak. Hanggang sa... Bumuhos ang malakas na ulan at ang ama ay nananatili pa rin sa tabi ng gulod o kung saan nilibing si Moymoy. Mapapansin sa kilos at pananalita ng ama na siya ay nagsisisi at handang magbago. Ngayon mga anak, ito yung pangyayari sa akdang ang ama na kung saan sa akdang ito Mapupokus natin ito, umauuri natin sa tinatawag nating kwentong makabanghay. Pag tinawag nating kwentong makabanghay, ito ay may tamang pagkakasunod-sunod mga anak. Mula, simula, papuntang gitna, hanggang ito ay magwakas. At yan lamang ang ating mga pangyayari mula sa akdang ito. Thank you for watching!